Tingnan mo to guys, oh. Dati nung bata kami, ito pinagtitripan namin to laruan eh. Tawag namin higad. Pag ginanyan mo siya, oh. Yan. Oh. Para siyang higad, 'di ba? Ang kulit. Yan, para siyang higad. Yung iba naman, kinukuha yung tangkay. Kinukuha niya buo ito. Uhugutin mo lang to. Kasama, ay, hindi nahugot ah. Yan. Tapos pinangkikiliti sa ano, sa batok ng classmate. Pinangkikiliti sa batok ng classmate eh. Diba? Kilitin natin siya. Kitik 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 kitik. Kitik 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 kitik. Kitik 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 kitik. Kitik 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 kitik. Kitik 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 kitik. Kitik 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 kitik. Tara tara. Run. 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 Run, bilis. Ganda ng bulaklak niya, oh.